Magkaibigan na tubong Bugalyon, Pangasinan nalunod habang naliligo sa dagat na bahagi ng Lingayen. Nag-aalerto Jasmine Gabriel Galban. Ang dapat sana'y masayang pamamasyal ng magkaibigan na uwi sa trahedya matapos malunod sa dagat na bahagi ng Lingayen, Pangasinan. Mula sa Bugalyon ng magkaibigan na Aiza Castro, 13 anyos at Angel May Risolme, 14 anyos. Ayon sa pulisya, namasyal sa Stanza Beach ang magkaibigan noong Lunes. Sa kanilang pagligo, hinampas sila tinangay ng malaking alon. Magkaibigan po sila without the knowledge po ng mga parents ng ating mga biktima. Umalis po sila ng Patago kasama po yung dalawa po nilang barkada o kaibigan. Pumunta po sila ng Lingayen. Agad nagsagawa ng search and rescue operation ng otoridad. Kahapon na nahanap ang katawan ng mga wala ng buhay na biktima. As of yesterday po, naiuwi na po ang mga bangkay ng biktima po natin sa kanila po mga residente. Hindi na muna nagbigay ng pahayag ang mga kaanak ng mga biktima. Kasabay nito ang panawagan ng otoridad sa mga naliligo sa baybayin, ilog o swimming pool. Kung may mga kasamang bata, siguraduhing may mga nakatatanda na marunong lumangoy at iwasan na rin ang pagligo sa baybayin kung malakas at matataas ang alon para makaiwas sa sakuna. Kasama si Jing Dakanay, Jasmine Gabriel Galban. Balitang Amyanan.